title eh. Baka naaamoy ka na rin ng katabi mo. Baka acid emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Deo lotion ng bayan. Say no to acid emergencies. Bigating sorpresa, bigating papremyo. Dito lang sa Kapuso, Big Time Panalo. Bumili ng participating product at ipadala ang entries for the chance to win 1 million pesos sa grand draw. Hatid sa inyo ng Ajinomoto, Mami Seasoning, Ladies Shorts, Vita Keratin, Surf at Bear Brand 45 powder beer drink. Dali na! See posters and print ads for details. Promo runs from April 27 to July 5, 2024 for DOH FDA CFR permit number 0486 series of 2024. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng Brightman. If symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is Brightman. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Somnux Advance. Walang kasing lakas. Pinapabina may ulat, National Historical Commission of the Philippines hinimok ang publiko na manood ng parada ng kalayaan sa Quirino Grandstand. Bukas yan. Pasok. Hinimok na ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP ang publiko na makisa sa mga saysayang parada bukas, Araw ng Kalayaan. Ito ay yung parada ng kalayaan o Independence Day Parade na gaganapin sa Quirino Grandstand sa Maynila ng alas 3 ng hapon. Dito bibigyan pugay ang mga magiging makawal sa kanilang military parade. Ipagdirimang rin ang makulay na kasaysayan at tampok ang pagparada ng 20 float mula Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ngayon, may nakahanda na yung mga gagamiting entablado sa Quirino Grandstand. Nakalatag na rin ang mga upuan para sa manonood sa parada ng kalayaan. May mga nakakalat na rin portalet habang may nakita na rin tayo kanina na isang float na sinisimulan ng iayos. Ang parada ng kalayaan ay inaasahang sasakyan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos. Ako si Rafa Miller ng GMA Esperanto, DCWB, dapat totoo. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Somnux Advance. Walang kasing lakas. Go away sa Double B! At para. Bukas holiday ha. Yan. Pero yun nga, merong parada ng kalayaan sa Quirino Grandstand. Pero magdala kayo ng pananggalang kasi mainit o kaya naman uulan. So, enjoy nyo yan nang ligtas po kayo. Maligayang araw ng kalayaan bukas sa Pilipinas. Bonita Rowena Weng Salvacion, partner. Siyempre kasama pa ba sa pugit si Weng de la Peña. Dito lang po yun sa Double B. Dito ang kwento ay... May kwenta. Gracias, señor. Adios. Adios, Abuso. Tama, sina Weng Salvacion at Weng de la Peña. Ako po si Boy, at welcome to Fast Talk with Boy at Munda. Sa lahat po ng nanonood sa Facebook at YouTube, maraming salamat sa nakikinig po sa DZWB. Welcome to the program. Ano ginagawa niyo dito? Welcome to the program. Pero bakit kayo nauna pumasok sa akin? Nag-iis mo na kami. Para mag-local kong chef. Nandito po si Berta, nandito po si Baby, at nandito po si Maria. Maraming salamat. Jana Rosan, Jeff, please. Maraming salamat. Ako na po talaga naglilinis na sila dito. Pero hindi po linis yun, ha? May chismis.
has always been beautiful. Oh, I know, Tito Boy. Anong comment mo doon, Sana? Wala akong magagawa sa Ate Baby. Sana pagkasumagot ka ng pabala kay Ate Baby. Oo. Kumusta ang Pepito Manaloto? Kumusta ang inyong kapitbahay ka, si Vidanova, di ba? Yes. So, kumusta? How are you doing your role bilang mga kasama sa bahay? I think, Anong klase ka, baby? ako yung pinakamatapang, slightly masungit, matalas sa pandinig. At hindi pwede itong mawala Chismosa. Totoo yan. Okay. So, yun si baby. Okay. Oo. Jana, si Mary naman, si Maria. Si Maria naman, talagang matalino naman talaga siya. Sabi? Hindi naman talaga siya mag-get. Yun talaga yun. May mga utos lang talaga na palpak si Mama Esther. Sila ang may Ano po? Alam mo ba, Kasi mali nakikinig po si yung... Mama sa kasisya. Thank you po. Hello po. So, hindi problema ni Maria talaga yun. Hindi po. Talagang yung understanding niya, iba dun sa understanding ng utos. Uy, wow! Kaya mo na mag-English ako kay Tito Boy. Ganun siya. Pero, dito sa Pipito pamilya talaga. Talagang Yes, yun yung na-build namin. samahan talaga. Si Berta naman, ang kapitbahay. Ang kapitbahay, walang emotion, walang Oo. sahot, wala masyado respeto. Hindi ikaw ang kapitbahay din eh. Kapitbahay. Pero wala nang emosyon. Oo. Paano na? Tao ako At medyo nakaka-recover na sa Pipito. May mga lapses lang. So, makikita niyo yun. Okay. Si Bitoy, Michael Z was a co-actor for a long time. And then I think over a year ago, naging director. Yes. Tama? Yes. Kumusta yun? Kumusta? Kumusta siya bilang co-actor at kumusta siya ngayon bilang director? Sa akin kasi malaking transition yung Tito Boy. Kasi actually, in-open up ko yun kay nanay mo, naalala mo, sabi ko, nahihiya ako tawagin si Kuya Bidoy ng direct. Okay. Parang, syempre, for the longest time na since 2010, parang nasanay ako na kuya yung tawag ko sa kanya. So, may times na, ay, direct, kuya, yung, so, ganun yung, pero grabe, sobrang believe at saludo ako sa kanya sa pagiging multitasking niya na even editing nakafocus siya. Ganun niya ka-love yung craft niya and at the same time yung sa show sa Pipito mga That's what you call commitment, di ba? Ako last naisip ko na, thank God naman nagawa namin ito lahat kasi naano ako kay Bitoy, minsan naaawa kasi multitasking na siya Totoo. Actor, director, creative director, Right. minsan nagsusulat pa yan. There was a time na talagang sobrang ako sa kanya, idol na idol yung dating. Alam mong nakita ko pa siya nagsusulat ng schedule board. Inaayos siya, yung gano'n. So parang para sa akin, naisip ko parang kailangan ma-take one lang kami, take two. Kasi it will take up more time para sa kanya, sa buong staff, yung gano'n. Kasi Malaking help yun. Magmula nung mawala si director. Pero sobrang, fan, idol, wala akong masabi. Grabe itong tao to. Sure, ikaw. Nakakabilib siya Kasi everything, kahit sa creating kasama sa creative kasama rin siya So, he's really now in charge of the whole show na talaga, kumbaga, di ba? And then, ako minsan nung nalaman ko yun, kasi si Direct Bird, ka-drive ko din talaga. So, kahit minsan sumablay ako, carry lang. Hindi ko yung may mainit siya, yung cause of delay ka, kumbaga. Aside niya yung co-actor namin siya on the set, he's an actor. Very professional. Director siya, yung iba naman yun. Ako may karanasan, so I guested on Bubblecat, no? Ang husay mo doon. Nakakataas ko yung tito ko kayo. Nagkontrabida ka. Pero pag nag-direct si Bitoy,
maraming bagong hugot. Ay, lahat. Ang madaling utangan. Ang madalas na libre. Guilty or not guilty? Nanakawan ng halik. Not guilty. Not guilty. Not guilty. Guilty or not guilty? Nanakawan ng gamit. Guilty. Guilty. Not guilty. Guilty or not guilty? Nagkagusto sa may jowa. Guilty. Guilty or not guilty? Niligawan ng may asawa. Guilty. Guilty or not guilty? Nanugot ng babae. Guilty or not guilty? Nanugod ng kapitbahay. Guilty. Ito naman sabay-sabay ha. Lights on, lights off. Go! On. Aba, happiness or chocolate? Mananalo kayo ng loto. Anong unang bibilhin mo sana? Bawal sa pipito at nagpapa-express kayo sa akin. Paano yung gagawin niya? I wanted to ask you, sa relasyon ba ng mag-asawa, sa relasyon ba ng pinakasala, dapat ba ang foundation ay friendship, pagiging magkaibigan? Ang mga sasagutan ko sa pagbabalik ng Santo with Boy Ella. Sa
Fiesta Vibe. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Solux Advance. Walang ka-drink lakas. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Summit Natural Drinking Water. Thirst for more. Ang oras na ito ay inihatid sa inyo ng Robust Dietary Supplement for Men. Para sa mga kalalakihan. Narito na ang pinaka-big time na programa sa radyo. Mga naglalaki ang ulat ng mga super radio reporter. Mga napakamalalaking balita. Mula sa DCWB News and Operations Center. Ito ang Big Time Balita. Narito ang tagapaghatid ng Big Time Balita. Walang kinakampihan. Walang inuurungan. Walang iniiwanan. Si Rene Santa Cruz. Si Rene Santa Cruz at ang Big Time Balita. Dito lamang sa Super Radio DCWB. Kayo'y nakikinig sa Big Time Balita. Hindi mo ba alam, Hepe, na may nangyayari ngayon sa iyong lugar? Hindi mo ba alam na mayroong mga krimen nangyayari dyan sa Bakit Bayan? Sa iyong Area of Responsibility or AOR? Ano bang pangalan na may ito? Sa Borat? Oo, ano nangyayari? Mayaw! Wala ka rin alam diyan? Ano? Ay bakit? Hepe ng San Juan, Batangas Police at 8 tauhan na rin at samantalang tinanggal sa pwesto malabo si Uday sa magkamatay ng isang pinaghihilalang suspect sa illegal na droga. Pulis na naman, dalawang magkasunod na headline natin ay parehong pulis. National Historical Commission of the Philippines, sinimok ang publiko na manood po ng Parada ng Kalayaan sa Quirino Garzon bukas. Nakalaya ang ating bansa noon sa kamay ng mga Kastilalon. Pero hindi naman tayo nakalaya sa kamay ng mga magnanakaw sa gobyerno. Kailan kaya tayo makakalaya? Ahaw! Sa mga magnanakaw sa pamahalaan. Kailan natin makakamtan yung kalayaan?